Tag-G's. O, tapos na pa 80. Chep. Animal ka! Uy, may claimable dire rin. Cry, lapo-lapo. Cry. Sinulong to. Uy, nag-invite. Supreme Ray. Wala na ito Ray. Dari ba? Saan mag-inaagad diri ba? Saan di Swerte diri ah. Wala. Ha? Ano ganit? Tara mga kaibigan. Dito tayo magdodraw. Meron tayong 80k. 20k tayo dito guys. Baka naman ano yung makuha natin dito. Baka maswertehan. First drop, charapet! Putang ina! Putang ina! Grabe! Uy, grabe men! Hala! Hindi ko mas akong account! What the heck? Grabe no! Sige ay Divine Light! Wala dyan ni! Holy crap! Grabe Ray! Oh my god man! Kita nyo naman yung isa to! Tinuod to ba? At the second row yan! Charap! Okay, wala. Ako, okay. Ako, napakaswerte ko! Ay, isa na lang dyan! Ayot! Grabe. Swerte kayo. Wala dyan. Grabe na, aday siya din, no? Lagi dyan. Dili po dyan. This firm pa dyan. Firm siya. Look at that, man. Look at that. Oh my god. Account ni Ray guys. DNG Ray gamit na ako. Kay swerte daw kong kamot. Anyways, let's go ay nag-downloading pa. Try nato siya tanawon sa game. Grabe to Ray. Wandro ba? Grabe naman to. Uy. One click ko. Pasalamat dira. Ini mo kuya dapat paludan ko niya ha. Ini mo kuya Ray dapat paludan ko niya. Kung dili sa mo to ipatanaw ning video siya ha. Dapat paludan ko niya kay no na 2000 dia kay ni palitan 2000 eh. 2000 ka pin. Bindutas ako ano eh. Si Chip naman nato si Chip no. Ano siya? Ay dili ano ya kaning crossbow. Crossbow na katong compound bomb ano. Ay compound bomb. Crossbow to ya katong dito sana Crossbow ta matay legendary sa Scorpion man daw. Holy crap man. Kita nyo naman guys Ray. Inay namang kuya Ray about ani Ray. Ha? Ha Ray? Oh? Oh? No. Oh, ha? Okay, one game sa. One game tamin. Kaya nagwala ni. Tanga na mo ka. Sinitsinral lang mo ka. Tanga na mo ka. Tarong na tong ni sensitive din. Unsa man pamatakan man nimo ni? Papatulang kita tanga na mo ka. Grabe sita ko mo. Ngani ang settings ring. Ngani ang settings nako guys. So kaning red dot pwede rin siya 1 o kaning din ang hollow pwede sa 0.85 then ang force scope mamara sila sa ko ang 45 hanggang times 8 45 muna sa akong settings guys. So wala mo tayo ay nada eh.
One click, one game. Pilot muna tayo dito. Wala magtatangkang kukuha ng ano na. Wala mong magtatangka dyan. Wala dyan nagtangka. Bago siya makalapit dyan. Kukunin na natin yan. Naruto isang lupad eh. Na ganun. Naruto. Ay gago. Balik. Balik. Oops. Balik. Gihort ang remodel eh. Kuagot ka mo. 14. Ilong kayo. Oy, gagi, nabilin. Pag may magtatangkang kukuha ng star. Last game. Wala pa. Udan pa igat eh. Wala pang tao, mga kaibigan. Sana wala kang taong magtatangkang. Uy, nakakari. Oh yeah. Grabe siya. Asa repeat? Kasi balak wa na. Napa ba to siya dali? Nag-drag niyambak. Pero dito sa tama gamit anak kay mag-legit Sinutan na bunutan na yate. Kurang expect ba na bunutan to? Samot nako. Ala, samot na wag na expect kita kana. Salamat ka sa kuway, pugusta ka rin. Dako. Wala na pa ba itong kontra dire? Hello? Nato yung drop dito, di ba? Na, napudas bigli ito. Hindi na po dire. Nakapitaw diha. Ano sinanggot? Siya itong kasakyanan siguro ganiha. Si Wong tulikod. Di ba, nibaba siya niya, nidagan siya dito. Wait lang, mana ba niya nalot ang ubos? Ay, dito, sugas. Nagkaalaman na. Hindi na ako na makuha ano eh, naka-timeset naman ko. Oo. Nabulutag ba yung siya? Gago. Expected siya ba? Hindi mo kuya, regards ako sa load. Kuya, regards ako sa load. Hindi, flash water ano rin. Wala ka tong kuhan. Wala siya dyan eh. Nag-load pa ba siya dire? Wala mo siguro. Ay, pag-step wala. Ito gamitan ba kayong kasog na siya dire? Pangit yung level 2 no? Nga ni mapura akong level to sa una. Bugat kay tanon. Don't tell me wala siya nag-loot.
Wala ko na doon. Kalami. Ngawa man mga player dire rin, mga kalaban rin. Wala gitu. Wala. Wala gitu nih. Look. Tanak ko. Anyways, mo to nakuha min. Wala hapa-hapa magaling siya. Hapa-hapa gaming. Wag siya nagkuha ano banuno. Huwag siya ng load. Grabe. Nice game. Nagila ko. Nagila ko sa likod. Grabe ato niya eh. Guards ako sa tag-iya na nakakabunot ato. Load lang ako. Salamat sa pagtanaw guys. Mura gito yung buinas na ako.